Hi guys! Welcome back sa aking channel. My name is Daisy and for today's video, i-share ko po sa inyo ang bagong pili ko ring light from Shopee. And ito siya guys. Ganito siya. It's a Polus brand, 6.2 inch, 16 centimeter. Pasensya na kayo, maingay talaga. So, ganito siya guys. Ito yung itsura niya. It's a color pink. And may kasama siyang ano to? Lalagyan siya dito. So, it's a color pink. Kunin natin siya. Ito yung tsura niya guys. Ayan. Yan. Tapos, mahaba yung wire niya guys. And may ano siya dito. Ito yung adjustable niya. Like, ipapakita ko sa iyo yung lighting niya. So, ganito siya. Iti-test na natin yung lighting niya. Power bank. So, ganito siya. Naka-on na siya, guys. So, pwede siya sa power bank, pwede din siya pag may adapter. So, depende yun sa preferences niyo. So, ganito yung itsura niya. Tapos, i-press natin siya ng on. Diba? Lakas ng ilaw niya guys. May tatlong variation. Ito yung white. Ito yung warm white. Diba? Ang ganda. Tapos, may ano siya, may plus sign, tapos may negative sign siya. So, pag pinress mo siya ng hanggang 10, mas lalo yung mas dadagdag yung light niya. So, example. Okay, tapos, ito. So, ayun na nga guys. Maganda siya talaga. Murang-mura na siya for its price. Actually, nabili ko siya sale yata. So, mas nakamura ako doon. Anyway, alam niyo guys, pag bumili kayo nito, ito lang yung kasama sa package niya. Ito lang yung bibili. Wala siyang kasamang stand. So, separate yung ibibilhin yung stand. Separate yung bibilhin yung stand. So, since ako may Gorilla Pad na ako before, last year ko pa ito nabili. So, bumili na lang kayo nito para lalagyan niya. Para lalagyan niya. Kasi, alam ka naman, lang kayo, ganito na yung hawak. Kailangan nyo ng stand. So, paano siya ilalagay dito? So, kaya pala may ganito siya. So, at itetry natin.
it for today, guys. I hope nag-enjoy kayo and I hope na nakakuha kayo ng idea. Hindi naman kasi kailangan kamahalan yung bibilin yung ring light eh. Kung ano yung pwedeng paggamitin na natin. Be resourceful, guys, kasi nga sa hirap ng buhay ngayon, kailangan maging resourceful, no? Thank you for watching and I will see you in my next video. Please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell down below para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. So I'll see you in my next video.